tamang yung mga small time lang pong gawain na. Papapuntahin ko na lang dito si Ninong Dani, kilala mo yun? Hindi, hindi pa po. Ah, hindi pa. Papapuntahin ko po dito yung ninong ko na karpintero. Siya na lang po yung papapandahin ko, tapos siya na lang po yung magli-labor. Ayun, dalawa na lang. Ito na daw po yung ano, ito na daw po yung lupa nila kain. Ilang ano yan, square meter? Ito po ang pahaba, tapos ito po yung... Ito? 8 lang po ang pahaba. Kumbaga, nagpawa lang po kami dun ng tanti. Bakit? Mag-a-adjust din naman po yan dito at may ano eh. Mag-a-adjust yan pabalik dito kasi may... May? Ayan, dalo yan po dyan ng tubig. Ah, may sapa dyan? Apo, may sapa po. Hindi na po ito pinagamasan kasi medyo matambak din po ay patataas-taasan niyo. Ay, dadamping ano ito? Okay. Saan kayo makuha ng pandamping? Pag ano po, kahit nagsakot-sakot lang po din. Lupa, mahukay na lang. Okay. Diyan sa, you know, may punso. Pwede doon? Apo, pwede yun yung punso, tapos tatambak dito? Apo, pwede po yun. Mahakot ka na lang? Apo, ako kakanaan din po ito ng dito. Ay, man. Ito po kasi dito, kapag yung maulan. Sino nagpasok niyan? Kami din po. Barangay? Hindi po, kami-kami po. Pero alam na po yan. Alam na yan? Alam po yan ni Kapitan. Hindi, dapat pagpasok dito, nandito sila. Alam na yan? Okay. Apo, alam po yan. Ito na po yung pinakatinuro sa aming lote. Ah, ito na yan. Apo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Si Saituan po ito. Welcome back sa aking channel. Miga-miga shoutout sa inyong lahat. At good morning, good morning. Tagalog na, English pa. So, good morning. Ano ba ang sa... ano ba to? Sa Japan ang... Ang good morning, hindi ko alam. Basta ang alam ko lang, good morning, magandang umaga, gumuron, ibig sabihin ay Swedish language, gumuron. So hindi ko na alam kung, ay sabi ko pala marhay na aldaw. Tapos saan pa ba? Sa Bisaya yata, ganun din. Kasi Bicolana ako eh. So... Marhay na aldaw. So, magkababayan ko si Brother Jose. So, anyway guys, kumusta kayo? At ako na naman, nandito na naman po ako. sa dati kong background, ayan, sa aking trabaho. Dito lang ako laging nakapwesto kasi doon sa kabila, masyadong mailaw, maliwanag na maliwanag. Tsaka pangit yung background doon kasi ano eh, puro computer. Yung inuupuan ko minsan kapag ako'y nag-check ng mga product. Kasi ako rin ang kumukontrol ng mga product dito, ng mga ginagamit namin. So, pangit yung view doon, computer. Pakita ko sa inyo. Ayan guys. Oh. Pangit ang view. So, kaya dito ako sa medyo maganda-gandang view. Dito kahit paano ay white, plain white na may dekorasyon sa likod. So, anyway guys, kumusta kayo? Si Brother Jose, busy. Lagi kong inaabangan yung kanyang videos. Ang upload niya ay tuwing 6 daw. So, kung 6 dyan sa Pilipinas, dito ay 12 tanghali. So, kaya palagi akong late kung manood, kung mag-comment, palagi akong late dahil sa oras na 6 na pag-upload niya, ay nandito ako sa trabaho ko. At busy ako niyang sa mga oras na yan. So, kaya late na ako nakakapanood. Kaya kung makikita niyo, palagi akong late kung mag-comment. Kasi late akong nanonood sa kanyang video. Kasi nga magkaiba yung oras. 7 hours ang pagitan. So, kaya minsan binabasa ko yung abang nanonood ako, pakapanood ko noon, inuulit ko ulit. Saka pag inulit ko, binabasa ko yung mga comment niyo at maraming salamat. Palaging positive ang ating mga naiisip. So, yan ang tama guys. Yan ang tama. Palaging positive lang tayo. Huwag tayong mag-isip ng negative. Para swerte ang positive. Kapag positive kasi guys ang iniisip natin, pakiramdam ko kasi ay ano, swerte magian sa pakiramdam. Pero kung ang iniisip ko ay negative, parang
ganun hindi ko kaya. Parang mas lalo akong pinanghihinaan ng loob. Katulad kapag yung nag-i-interview, halimbawa maghahanap ako ng trabaho tapos may interview ako, hindi ako nag-iisip ng negative. Palagi akong positive kung mag-isip na matatanggap ako at kung ano man ang itanong sa akin ay kaya kong sagutin. Ganyan ako guys kapag naghahanap ako ng trabaho. Tingin ako sa sarili ko para akong si ano, si Freddy Aguilar. So ayun guys, ganun. Kaya pag ano, hindi talaga mawawala yung nervyos kapag naghahanap ng trabaho at oras ng interview. Hindi talaga nawawala yung nervyos ko, talagang nandyan yung nervyos. Pero nang dahil sa palaging positive ang aking iniisip, so nagiging normal ang pakikipag-usap ko kapag ako ay may interview. So anyway guys, ako ay natutuwa dahil masaya ang pag-vlog ni Brother Jose. At ayan, natutuwa ako kay Kyle. Kyle ba yun yung pangalan niya, yung may asawa na may isang anak, yung bata pa sila. Yan, natutuwa ako kay Kyle dahil sa masinop siya sa mga binibigay. Ang swerte ni Brother Jose. Alam mo, marunong siyang sa ngayon, marunong siyang pumili ng talagang dapat niyang tulungan. Marunong magpahalaga si Kyle sa tulong na ibinibigay sa kanya. So, napakabait na bata. Katulad rin ni Nanay Emily. Gumagawa siya ng paraan kung saan makakatipid para hindi na, kumbaga, para nga naman matapos. Kasi, halimbawa kung wala naman din budget tapos hindi nila titipirin, de sila rin yung maaantala, sila rin yung ano, kaya kumbaga maganda itong mga natutulungan ni Brother Jose. Mga wise sila, kumbaga iniisip nila na baka wala nang maibigay si Brother Jose sa akin, so kailangan pagbutihin ko tong pera na to, ganyan ganito. Hindi sila umaasa sa tulong. Kung abutan sila, salamat. Kung hindi naman, kung anong meron, yun na lang pagkakasyahin. Si Nana Emily, ganun. Kaya nakakatuwa si Kyle, ganun din. Gumagawa siya ng paraan. O, naghanap siya ng mas malaking saging sa parehong presyo para yung isang saging ay mahiwa nila sa tatlo. So, ayun, napakagandang panimula, kumbaga, dito ka kay Kyle. So, ayan, may yung si Barangay Tanod. Ay hindi, yung barangay captain sa kanilang lugar ay mabait at binigyan sila ng maliit na espasyo na tatayo ng lupa. So, magkakaroon ka na Kyle ng bahay. So, kapag nagsimula at basta. So, pagbutihin mo lang at huwag mong sisirain ang mga tulong ng mga sponsor para kahit papaano magkaroon ka ng maliit na bahay. Hindi man maganda, pero at least mas maayos kaysa dyan sa tinutuloyan nyo ngayon. Huwag kang gagaya doon sa mga abusadong mga tinutulungan. Katulad na lang ng nakikita ko dito sa YouTube na meron na naman inihiling. Siyempre, para sa akin nararamdaman din siguro ng tao na ginagamit din sila. So, siyempre, hihingi sila. Dahil, siyempre, meron din naman mga taong magsasabi doon na, uy, ginagamit ka lang nung pupunta sila dito, magbibigay sa iyo ng 2,000, gagawan ka ng content, tapos kikita sila doon sa content na yon dahil kapag ikaw ang binablog nila, ay malaki ang views. So, siyempre, yung tao naman, mag-iisip, dapat lang nahingian kita dahil malaki ang kinikita mo kapag kami ang iyong binablog. So, ganun. Malaki talaga ang kinita nila doon sa taong yun kasi bawat vlog nila doon, ang laki ng mga views nila. Hindi lang nga doon sa isa, lahat sila kumikita. So, isa yan sa kasi nung ginawan ko rin yun ng reaction, malaki talaga ang views. So, kaya siyempre, naiisip din ng tao, ginagawan mo kami ng content, so dapat lang nahingian ulit kita ng tulong. So, ayun. So, ganun lang, gamitan lang sila. Yun ang nakikita ko.
Kasi, siyempre nga naman, pupunta doon, bibigyan mo ng, dadalhin mo yung package ng tao. O, tapos, maggagawa ka ng content. O, yung package, hindi naman galing sa'yo, galing sa sponsor, galing sa ibang bansa. O, tapos, gagawa ka ng video doon, bla bla bla. Ayun, kumikita siya ng pera na hindi naman na galing sa kanya yung package. So, siyempre nga naman, iingian siya at iingian ng tulong nun dahil pinagkakakitaan din naman nila. Yun ang para sa akin. Kasi yun ang nakikita ko eh noon. Pero ngayon, hindi ko na yun nakikita ko lang sa mga ano ba, dyan sa mga thumbnail nila. Hindi ko sila pinapanood pero based sa mga thumbnail nila na nababasa ko. So, naiisip-isip ko na mayroon na naman hinihingi na ganito yung tao. Eh, siyempre, pinagkakakitaan yung tao, di ihingian kayo ng tulong. O huwag ka na magpunta doon kung para hindi ka nahingian ng tulong. Hindi rin naman nila mabitaw-bitawan eh. Kasi nga, malaki ang views kapag pumupunta sila doon. Kahit yung bahay, hindi naman sa kanilang bulsa galing. Ang daming nag-sponsor doon. Tapos, ipagmamalik kayo nung sakim sa pera. Sakim sa pera. May nagsabi kasi sa akin, sakim yun sa pera, sabi niya. Tapos, ipagmamalaki niya na ano, na tinulungan kita, ganyan, ganito. Eh, yung tulong na nanggaling, hindi naman galing sa bulsa niya. Galing sa ibang tao. Mabuti pa nga ito si Brother Jose kapag sinasabihan ng ganun. Kung maaalala nyo guys, meron nagsabi kay Brother Jose na maraming salamat sa tulong mo. Ang sagot ni Brother Jose, hindi po sa akin galing ang pera, ako lang po ang tulay. Kumbaga, ako lang po ang tulay para makarating sa'yo ang tulong. Galing po ito kay, ganito nakalimutan ko kung saan galing yun. Kasi binabasa ni Brother Jose, tapos ngayon nilalagay pa sa kanyang vlogs yung mga nagbibigay. Ito ang maganda. Ipinapakita mo sa buong mundo talaga kung sino talaga yung nagbigay. So, ayan. Yun, may nagsabi kay Brother Jose na maraming salamat sa tulong mo, ang sagot ni Brother Jose. Hindi po galing sa akin yan, nanay. Galing po yan dito kay ma'am ganito. So, ako lang po ang tulay. Magaling talaga to si Brother Jose. Hindi ka tulad nung sa isa, sasabihin, ikaw, tinulungan ka namin. Ganyan, ganito. Sinusumbat, mapanumbat yun. Oh. Kaya, mahirap. Ang tao kasi, kapag ano, wag mong isumbat. Lalo't kung hindi naman galing sa'yo yung perang pinanggawa mo nung bahay niya or yung mga package na dinala mo doon. Huwag mong isumbat kung hindi naman galing sa yung bulsa. Diba guys? Dinala mo lang doon. So, doble-doble ang kinita mo doon. Kaya, nagtumubo ka pa. Kasi kung wala kang kinikita, hindi mo sila babalik-balikan. So, kaya kumikita ka doon, kaya binabalikan mo. Ayan ang nakikita ko. Kasi yung sila, kapag hindi kumikita yung video, hindi na yun nila binabalikan. Ang daming mga mahihirap na pinuntahan nila na maraming basher, tapos hindi kumikita masyado yung video nila. Hindi na nila binabalikan. Ang binabalikan nila yung mga videos na malalaki ang mga nag-view. So, yun ang nakikita ko. Real talk lang, mahirap talaga kapag sa katotohanan na. So anyway guys, maraming salamat po sa inyong lahat at thank you sa mga sumusuporta kay Brother Jose at pakisuportahan nyo na rin po ang aking channel at pakisubscribe at pakihit nyo po ang bell button para po updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So maraming salamat po ulit. See you on my next video guys. Ingat po tayo and God bless. Bye-bye po sa inyong lahat.